Ang ganda talaga dito sa Finders. May bathtub. Tapos transparent. Yun lang. Transparent yung salamin, pero may curtain. Yun nga. Kaya, pag magpupo ka dyan, hindi joke lang eh. Kasi, bog siya. Baka may heater din dito. Pwede, kasi ang lamig. 加值中，加值成功，请取回票卡。 Pinalipat kami. Kung pupunta kayo ng Taiwan, ay mas napupunta rin kayo ng Taipei 101. Zoom natin na, social na nga ang Starbucks. May social pa ang Starbucks. Ano na yun? Starbucks. Laki ng building and... Sayang yun. Ngayon lang. Go straight and left your entrance. Okay. Thank you. Sa entrance pala kami pupunta. Green pala yung pinituan. Sabili kayo via Klook. Diretso kayo sa counter, hindi sa vending machine. Nang dalawang araw namin, maulan. So, sakto ngayon may makikita kaming view. Ang madaming tao pag 89 floors in 37 seconds. Don't sit or step on the window. Iba yung sign. Nakaka-fresh. 你先找到那个导游，看一看他怎么。 Fresh. Ay, video! Gising na kami, gabi na eh. Urong kayo. Sa Bisaya, sibog. Sibog. Gaganon yung mga jeep sa Davao. Sabi na, sbogi lang. Kasi binabaliktad nila yung sibog. Sbogi lang. Anong sabi mo makita? Makita natin. Kala ko elephant nandun eh. Debut lang. Taipei. Taipei again. Mag-research kasi ako, diba? Dapat mag-research ako. Kala ko elephant. May nakita kaming frog egg kagabi. Hindi pala talaga siya frog egg. Kain tayo Term ngayon lang siya. Oo. Kasi mukha siyang frog, but it's not a frog. Sago lang. Parang taho lang. Oo. Ayun na. Taomingsa! Gusto sana namin pumunta doon, kaya lang. Wala kaming time. Kasi late kami gumigising. Oo. Parang kailangan maaga ka doon. Kasi parang 3 hours ata, no? 3 hours. Tapos, syempre, magstay ka doon. Picture. Tapos, pauwi pa ulit. So, another 3 hours. Kailangan maaga kami gumising. Kaso, wala. Kaso, ayun. Napunta kami sa mga shopping. Night markets is life. Parang siyang maze, no? So cool. Hindi mo alam kung where you're going. Oh, this is it. Okay, here we go. I will follow you. Steps. Pagod. Tara. Gusto mo yan? Gusto mo yan? Ayun na, nakikita ko na yung view. Hindi na natapos yung stairs. Kalokohan tong elephant. Nasaan yung elephant? Sa taas? Dahil di ako nag-gym. Dito yung gym ko. Yan, may stairs pa dito.
Yung likod ko. Yung legs ko basa. Upo ka dito. Dito. Upo ka dito. Ayaw ka. Ayaw mo na? Kaya mo? Dahil ikaw ay cross-fitter. Hindi. Kasi pag uupo, malalo ko ma-feel yung pagod. Baka hindi tayo matuloy dun. Konti na lang. 15 to 20 minutes if you're in good shape. If not, give yourself more time because it's a steep climb. It's a very straightforward path. Permission to collapse. Five minutes daw for 100 meters. Char! Char! 100 meters, parang galing sa hotel. Grabe ang layo na natin. 5 minutes. Ano yung very kapoy? Kapoy kaayo. Langit kaayo.随便瞧瞧，这个没意思。小心别怄气，走了围起来。 Ayan, may ano. 没意思，这是别怄气，天后呀。 Ano ba yung ginagawa? Yung mga pictures na kaganda. 不要围气，上头看看。 No climbing pala. Pasaway si ate ka po. So, 1,000 steps. Libre na ako water. Thank you. Thank you. Thank you. Siya. Napaganda ng tubig. Kanina ka pa juhaw na juhaw. Hindi na lang. Pinush talaga ni Dayan na tara na. Ano? Tara na. Kasi kung hindi, bumaba na ako. At least may bago kang achieve. Ang galing. Tsaka worth it yung punta. Shots. Thank you. Thank you. Binilang mo 1,000. 1,000 steps? Tinay ko bilangin kaya lang. Kahit pa kayo. 多选一北京环宇。 Ba't si Macdo may kasama? Ayan. Chinese New Year? What's this? What's this? 招财纳福， What does 招 that? 财鼠来宝， What's this mean? 命，BISPRINS! Favorite ko tong tree top. Dito meron. Ito, apple juice. Masarap. Flat lay lang namin. Na-inspire kami kay Ate Shawi. Ate Shawi! Eh, Tsaka kay Gab. sila idol. Sakit ng pimple ko. Na-miss ko to. As you can see, there's bacon, tomatoes, lettuce, and burger. May ketchup. Yan, may ketchup. 1955. Sarap. Pareho lang yung pato. Ganyan lang lasa ng pati. Order needed. Mahilig ka ba sa paminta? Okay lang. Mapaminta to. At that sauce. So it's beef, hash brown. Hash brown, onions. Ay, gusto ni JOEM yan. Ano to? Special nila for Chinese New Year. Masarap lang. Ang hango lang dahil sa paminta. So, Chinese lock, binigyan kami nito. But, however, sa kanya ito, French fries. Is ganda. Oo. Siyempre, pag nagtitiis ka, hindi naman maganda na pangit ka, di ba? Kaya dapat pag nagtitiis ka, maganda ka. kaya sa tiis ganun. Ano? Iba natin yung meaning, pero kaya tiis ka na kasi gagawin mo pa rin yung something na masakit, whatever. Titiisin mo. Grabe, UP graduate ka nga. UP.
Na kaming Watson. Yay! This is it! Hindi na kami nagugagawa. Ano na kami? Local. Oh, Taiwanese, Filipino. grabe ang memory. Grabe ang memory. Pero, ako walang memory joke. Pero ang legs, patay na ang legs. Oo. Legs mo ay nakakasilaw. legs mo ay nakakasilaw. Wala na yung lakad kasi manhid na. Ano lang, hugot. Manhid ka. And ako kaya magagawa ng Lubong ni Inday para sa BISPRINS. what's up? May ano? With feelings. We're going back to Manila. Pasaway. Si Inday. Diane's already paying. Bayad na siya. Bayad center. And after, we're going home because close na ang net. And nawala din yung net ko. Clumsy. Kilala po akong clumsy. Natin 7-Eleven. Oh. Sa Yangming Shan. Yun mas madami, no? At least na-try namin mag-bus, mag-taxi, mag-train. Hindi lang natin na-try Magutot sa road. Joke lang. Hindi ako nagsabi, ah. Ako lang. Ganda mga tao dito naka-scooter. Ah, ang ganda ng ilaw. May pailaw si motor. Oh my God! Ano nangyari sa truffle ko? Pislap. Mix na siya. Green tea and plain. Oh my God. Yung nangyari kasi ayoko mag-box. Ganyan po kasi ako pakurepot. Tingnan mo tuloy. Ang ganda-ganda ng chocolate mo. Ito din yung chocolate ko. Oh my gosh! Nakakahiya ako. Kay Inday, ano na? Oh my God! Before and expectation versus reality. Kailangan na namin matulog at kakatapos ko yung empake. At sarap ng higa dito. I just want to thank everyone for watching my YouTube channel. Sana nag-enjoy kayo sa aming trip kahit nahirapan kami. Sariling sikap. And don't forget to subscribe my YouTube channel sa mga hindi pa nakapag-subscribe. Like my Facebook page and my Instagram. And also follow Celebrate Diane on Instagram. I'll do it there. Ako tuloy kahapon, di ako nakababay. Tulog tayo yun yung talaga bagsak tayo. Grabe. Di ako nakabayan. Parang ngayon, parang nasanay na tayo sa... nasanay tayo sa Parang feeling ko nag-workout yung pinuntahan natin dito sa Taiwan. Kung yung stairs, 2,000. Ano yung, oh my gosh. Tama ka, dapat din dala mo yung Nike. no? Yung sabi mo yung Nike, yung nag-account. Oo. Next time. Salamat ka, Ayun!